Apo, kung magkakasundo. Sa tingin niyo po, magkano yung mga pesticide ko? Pesticide ko? Siyempre, bibili tayo kung mura. Ay, kung mura po. O, magkano po pera niyo dyan, Daddy? Depende po sa budget natin. Si Mrs. ang ano kasi nagtatago ng pera. Eh, si Mrs. po nagtatago ng Hindi pera. ko Abay, alam. tawagin si Mrs. para makaano ng budget. Isang napakasayang umaga sa inyong lahat mga ka-JFS. We are starting again this day full of happiness, enjoyment, and surprises. At ngayong umaga, andito tayo sa Ocampo, Camarines Sur upang sorpresahan ng isang pinakabonggang tatay na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang masasarap na pagkain at regalo na ating ihahandog sa ating maswerteng tatay maya-maya lamang. So, dito sa likuran ko, meron tayo dito Goldilocks cake. We have also pilao, spaghetti, pansit, lumpia, at syempre napakasarap na siomay and barbecue from Mang Dados. At syempre ang ating fruit basket. And then dito rin ang ating letter na babasahin natin mamaya. And we have Goliath Pizza from Mikoy. So talagang napakasarap na naman ang pagkain at regalo na ihandog natin sa ating maswerteng tatay ngayong umaga. So tara na't kilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Bottles and Services. We don't just create but we captivate. Ano pang hinihintay natin? Kilalanin na natin si tatay ngayong umaga dito sa Barangay La Purísima, Ocampo, Camarines Sur. Hello guys! So, andito tayo sa La Purísima. So, nag-change outfit tayo para pagkamalan tayo ni tatay na ano ngayon, parating doon ng pesticide para sa palayan. So, let's go! Tao po! Ay. Hello po, good afternoon. Ay! Andito po si Sir Rolando Pahate po. Ay, hello po. Hello, sir. Ano po? Mainiton. Hello, sir. Hello po, sir. Ako po si Angel po. Bale po, sir, pinapunta po ako dito ni Ma'am Joy kasi po may iaalok daw po kami sa inyong mga pesticides para daw po sa palayan. So, sabi po ni Ma'am Joy, pumili na lang daw po kayo dun sa van namin. Pero po, sa inyo ko na lang daw po hingiin yung bayad if in case. Pero po, pinapalok niya lang po dito. Sabi niya po, palayan daw po kayo. Ayan po. Ayan po. So, ano pong, nasa po si Mami. Mami, ito po. Hello po. So, Daddy, bibili ka po ba ng pesticide? Hindi ka ini. Aywan ko rito. Ginamit na ikasad to. Ano lang naman po, Daddy, mura lang naman po kasi valid customer naman namin si Ma'am Joy. Bibigyan na lang po namin kayo ng discount. Titingnan ko mo. Titingnan niyo po muna. Maganda yun. Sige, kamusta naman po? Para hindi po galit po kayo ata, Daddy. Charot na, Daddy. Okay lang po kayo, Daddy? Normal yan sa akin. Normal po sa inyo. Sige, Daddy, sama po kayo sa akin para po makita niyo yung mga pesticide po na pagpipilian. Okay lang po. Sige, Daddy, tara po. So, taga saan? Taga Digdi ka talaga, Daddy. Yan, para hello, gay ka, Daddy. Ayan, si Daddy. Mapili kita ng pesticide para makita natin yung mga pagpipilian nyo. So, ingat natin, Daddy. Kaya mo yan, Daddy. Halika dito, Daddy. Wait lang po, Saan yun? Dito po tayo, Daddy. Ayan. So, Daddy, sabi po ni Ma'am Joy, yun nga po ay mahilig daw kayo sa pesticides kasi nga po saan po yung palayan nyo?
Yan pong buong yan. Oo. So kung ano po, plano nyo po, bibili din po kayo sa akin. Oo, kung magkaka. Apo, kung magkakasundo. Sa tingin nyo po, magkano yung mga pesticide ko? Pesticide ko? Bibili tayo kung mura. Ay, kung mura po. O, magkano po pera nyo dyan, Daddy? Depende po sa budget natin. Si Mrs. ang ano kasi nagtatago ng pira. Si Mrs. po nagtatago ng Kaya pera. hindi ko Abay, alam. tawagin si Mrs. para makaano ng budget. Sige po, dadaan Daddy. pati. May dadaan. Okay lang po yan, Daddy. Saglit lang naman po. Papapiliin lang po namin kayo ng pesticide. Sige po, Daddy. Buksan nyo na po to para makita natin yung pesticide po natin. Sige po. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Hello, Daddy Rolando! Magandang umaga. Ay, tanghali na ba? Hello po, Daddy Rolando. Kami po ay hindi nagtitinda ng pesticide. Ito pong regalo na to ay para po sa inyo at pinabibigay po ng inyong pinakamamahal na anak na si Ma'am Joy. Ito pong regalo na to ay galing po sa inyong pinakamamahal na anak na si Ma'am Joy at balita po na ay birthday nyo nga ngayon. Ilang taon na po kayo, Daddy? 54? Mukha lang po kayong 53 ha. Bonggang-bongga yan ha. Saya, Daddy, meron po kayo dito spaghetti, siomai, barbecue, lumpia, pansit, at fruit basket para po sa inyo. At ang ating Goldilocks cake. At syempre, ang napakalaking Goliath pizza natin na para po sa inyo. So, Daddy, nakikita ko na po ang teary-teary-eyed nyo sa inyong mga mata. So, Daddy, kumusta naman po ang araw nyo ngayon at nasurpresa? Pero bago nyo po ako sagutin, isuot nyo po muna tong lucky sash namin dahil kayo ang hari ngayong umaga. Yay! Palapakan naman natin si Daddy. Ayan, Daddy. So, kumusta naman po at nasurpresa kayo ngayong araw? Isa kayo dito, Daddy. Ayan. Harap kayo dito, Siguro. Daddy. Ano po? Ang saya ko dahil talagang hindi na ako nakalimutan ng mga. Hindi ka po nakalimutan ng mga anak nyo, no? Nakakatuwa po yung gano'n. So, Daddy, ayun po mga regalo na hindi lang po yan. Dahil meron din po akong gustong basahing mensahe para sa inyo na pinabibigay po ng inyong, pinabibigay ng inyong anak na si 4 siblings. Galing daw to sa mga, apat yung anak na si Lenny, Hazel, Joy, and Raymark. So, ito po yung message para sa inyo. Ito po yung message, Daddy. Happy 54th birthday, Papa. Thank you for everything you have done for us. We deeply admire the good man and wonderful father you are. We wish that God gave you many years with healthy life and happiness. Please pa, dai na magparainom, tadaiya nakakagwapo. Hehehe. Seryoso, bakong magayon yan sa health mo. Sana maugma ka sa surprise me. Love me ika, Papa. Mwah. From your 4 siblings, Lenny, Hazel, Joy, and Raymark. Happy birthday ulit, Papa. So, yan yung message po para sa inyo, Daddy. So, Daddy, kumusta naman po? Isa kayo dito, Daddy. Harap kayo dito sa akin. Kumusta naman po? Hindi naman. Pirming okay. Firming okay, Daddy. Ano pong gusto niyo sabihin sa anak niyo na si Ma'am Joy na nagpa-surpresa ngayong tanghali sa inyo? Salamat ako kang nakikiyan na talagang namumutan man ako bilang magurag na dahil siya naliligaw ka sa matura. Ay, nasaan po si Ma'am Joy, Daddy? Nasa Manila. Nasa Manila. O, at least, yun, Daddy, bonggang-bongo, may pagkain ka na para mamaya. So, Daddy, bawasan daw ang pag-inom, okay? Para, para sa health nyo. Iinom na naman mamaya kasi birthday niya eh. So, paano ba yan? Iinom mamaya? Kukontrol na lang. Iinom po ba kayo mamaya? Di maiwasan kung pupunta itong mga Yung mga tropa pips. pinsan, mga Sige, Daddy. Ano po kundi gusto? control. Control. Ano? O, sige po, magpaalam ka po kay Ma'am Joy para po payagan ka. Joy! Big shot ako nga nun. Tiki-tiki lang. Tiki-tiki lang. Sige, sisiguraduhin nyo yan, Daddy, na tiki-tiki lang, ha? So, Daddy, di ba po dyan nagtatapos na ipapablow namin sa inyo ang inyong Goldilocks cake dahil iyong birthday ngayon? So, mga ka-JFS, samahan niyo pa rin kami dito sa labas ng bahay ng ating maswerteng lalaki ngayong umaga.
So ayan mga ka-JFS, dito pa rin tayo sa labas ng bahay na kahit napakainit ay sinusurpresa pa rin natin ang ating pinakabonggang tatay na si Tatay Ronald at kasama ang kanyang pinakamagandang misis. So halina't samahan niyo pa rin kami upang ipablow kay Daddy ang kanyang Goldilocks cake. Pero bago yan, kakantahan muna natin si Daddy ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So Daddy, make a wish and blow your candle. Yay! Palapakan naman natin si Daddy Ronald. So Daddy, Mami, since andito po kayo, isog kayo Daddy dito para hindi po masyado mainit. Mami, okay lang po ba tayo dyan? O, magkano daw po yung budget niyo sa pesticide? Sabi ni Daddy, nasa inyo daw po yung pera niya eh. Magkano daw po? Akala ko to. Ano akala niyo, Mami? Libre na. Ay, hindi po dito. Ay, hindi po ito libre. May bayad po. Charot lang, Mami. Mami, ano pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal na asawa na nagsiselebrate ng kanyang 54th birthday? Ay ako, ma'am, nagpapasalamat sa Diyos dahil naabot niya ang 54 birthday niya. Ano pong gusto niyo sabihin sa akin? Walang iba, I love you. Sabi na ang hamison. Sana all. Ay, sana all. So, Mami, isang kiss naman poro kay Daddy. Nang-slip na. Amahado. Saro lang, Mami. Saro lang. Wow! Naman. So, Daddy, ikaw naman po, anong gusto niyo sabihin kay Mami? Papasalamat ako bang kung ini Nadawa ka po ang budget sa pesticide. Ay, charot lang po. kahit pagpapaaral namin ng mga anak, tulong-tulong kami para mataguyod. Kaya Opo. hanggang ngayon, maganda yung samahan. Ay, wow. Maganda pong ano yan. Palapakan naman natin si Daddy. Ilan po ang anak niyo? 4. Lahat po yan? Nakatapos. Nakatapos na. Wow! So, nasaan po yung mga anak niyo yan? Yung bunso nasa Nasa? engineer ko, Engineer. nasa Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya. Yung isa, Nasa Taiwan. nasa Taiwan. Yung isa po, Yung dalawa nasa Maynila. Maynila. Wow. Palapakan si Daddy. Ito po, mga apo niyo po ito. Mga Ito. apo. Dadalawa. Ito. Tsaka yung isa. Halika dito, baby boy. Ito po, kanino pong anak ito? Tulog kaya sa Yung anak ko sa Taiwan. Sa Taiwan. Oh, baby boy. Anong name mo, baby boy? Prince Ethan? Prince Ethan po, tama. O, sige. Prince Ethan, anong gusto mo sabihin kay Lolo? Happy birthday! And, ano, lubong. love you. Ano po? I love you. Pauli na isa. Oh, kiss mo si Lolo. Dali, kiss mo si Lolo. Kiss mo. Wow! So, Daddy, happy birthday po sa inyo. Di na natin patatagin din mas sobrang init na. Daddy, any last message para po sa inyong mga anak na kahit malalayo ay hindi nila nakalimutan ang iyong birthday at sa pamilya niyo po, anong gusto niyo pong sabihin? Nagpapasalamat ako sa mga anak ko dahil hindi nila nakalimutan ang kanilang magulang, lalo sa mag-asawa. Kaya maraming salamat. Mag-ingat lang. Isang I love you naman, Daddy, tas flying I kiss. love you mga Mga anak. Akala ko mga asawang masasabi mo eh. Di mali tayo niyan. So, flying kiss, Daddy, flying kiss. Yes! Ikaw naman, Mami, gusto niyo po sabihin sa mga anak niyo? Ay, salamat mga anak kasi hindi kasi alam na ganito mangyayari na may surprise kayo sa bawat isa sa amin. Wala kami mang masasabi. Salamat sana sa lahat sa inyo. Isang flying kiss din, Mami. Ayan! Isang pinakabanggang tatay na naman ang binigyan natin ng saya at sorpresa at patuloy tayong magbibigay ng good vibes. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadors. We don't just create but we captivate. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts. And again, Daddy Ronald, happy ka ba ngayon? O, ano yung usapan natin? bawal. Mag-araki na? Anong usapan nyo? Anong usapan? Tiki-tiki lang! Again, we are the JFS. Magbabay ka naman, Daddy! Bye!